kayo, nasira daw. Salit niya naman. Salit. We're here. Malakas pa rin yung agos ng tubig. Okay mga ka-dragon, buti na lang bumabaw na tong ilog, pero hindi pa rin siya pwedeng daanan doon kasi malakas yung agos ng tubig. Baka matapon yung dala natin na tinola. For the first time may experience ko na rin magsakay ng tramline. Itong sa layo mo na bitbit. Sa kalayo mo. Kaya nga yan wala, baka parang may natatapon. Ay, doon. Baka siya. Yung susi sa bag mo ante ha. Yung pa yung cellphone ko. Kabila ante. Huwag ka pala. Narban. Diyan na to yan. Gawa ni butit to matibay to butat. Ba? Matibay So, up and down. Pagpapako namin yung nagagawa kami dito ng Rian. Oh, tibay na to. Oh, JD oh. Wow. Wow! Kawit tayo sa kabilang bayo. Ano kaya? Ayaw niya na yung magbaba. Sinabalyan ba? Tibay na to. Una na tayong dalawa. Oo, kasi ito yung ulam unahin nyo. Dalawa ba, pwede? Oo. Dalawa. 4. Tapos yung ulit. Iangkas nyo na yung ulam Dali na gida eh. Oo, iangkas siya yung tinula. Hindi magsama sa Auntie Ligaya, mag-uwi na yan. Natakot siya Makita isa. Tara doon magsama. No. Madanda ha. Baliktad mo kayang takip. May pislak mo kinyata ito dyan. Hindi, takpan mo kwan mo kaya yung takip tayo, tapos iba-ibaw mo to para may dalawa sa amin. Oo. No, te! Tawag mo yung, yan, tapos Ibabaw mo to. para mamaya sa amin din yun. Ano yan, sabaw din? Oo. Puro ulam yan. Kabilang lang. Hindi. Nagalagay pa nga sila ng bigas dyan. Isang kaban. Magsakay na rin tayo kanta. Tama na rin yan May sabaw ka mo. Maminin mo din ito tayo maminin siya ba? Ha? Maminin mo ito. Butihan mo lang sabaw. Kami na mamaya. Ikaw na yung huling-huli ante. Hala, alang magsula ka? Pakinayanan kaya niya. Pwede kaya tatlo na? Dalawa lang mahirap mo Oo, 2 lang daw. Mabigat ko. Okay na po. Sige kuya, go. Sige, hala kayo. JD. Bye-bye na. Tubig mo. Kuya, magpon ng sabaw. Wala, hindi na kayo mahila. Malalagpig yung tubig mo. Babaw, lagyan mo sa babaw. Bye. Oh my God, kinabahan ako bigla. Wala. Sulat kayo ng madalas. Yan guys,
Sabihin mo, Tito Jane, magsama rin ako doon kay Mami. Magsakay ako ng tramline. Mainit. Pa. Thank you. Kakayo punta. Diyan kuya ako sa Danlog. Pagkain lang po dyan sa may... May malapit na dyan. Malayo kasi yung pangyayari. Yan po ang basahan ko. Okay, sila naman. Bibit. Kasi may kumakain dyan po. Sino nagpapaan ko? Sino nagpapaan? Ayan guys, ang susunod si Auntie Paseng tsaka yung isang kaldero. Kami ni Gigi ang magsamay kasi matayin kumbaga kami. Pero hindi naman siya masyadong nakakatakot kasi wala namang tubig dito. Doon lang. Nakakatakot yan kapag hanggang dito yung tubig. Tsaka nakakahilo. Bakit doon? Hanggang doon ang poste sa likod ng telepon. Ito lang po. Meron din yan dati dito eh. Ay, ito pa yung isa oh. Inaano. Tayo isa. Kahirap din kayo maghila oh. Namu si Kuya nagaba ng buhok dito kakahila. Eh. Wow. Next. No, mama. No, tita. Ano oras kayo dun, ma'am? Hindi, pagtapos lang yan mabigay, magbalik na rin kami. Hanggang alas 5 lang kaya? Mama! Yay, mama! Ha? Mia, sabay na kaming dalawa oh. Dalawa lang kami. May iwan ako eh. Kaya na po siya na siguro. Kasya pa? Kasya daw pa eh. Okay. Sige, punta tayo. Wait lang. Ajay, cellphone mo kaya? Wala. Sige. Peng, dito ka oh. Guys, si Auntie Pasing at si Gigi. Hanggang ilang din yung kuya, tatlo lang. Positive. Oo, tatlo, dalawa lang. Puti lang. Nagsakay naman na silang tatlo. Hirap lang. Tatlo na sila oh. Kayo ang mahirapan dito eh. Ay, sabagi mo. Marami ng palpas ang kamay. Baka may bilang mga tanay. Hirap ang ibahe. Bye, Jay. Bye. Bye JD, bye Ante. Sulat kami ng madalas. Talaga yan, ante? Ba't talaga yan? Sila mahirapan sila George. Parang yung pink oh. Na, wag nang mahulog. Oh, puro bata. Dapat dito yung kuan, tolda talaga. Para hindi napupunit. Hi guys! First time! First time! Yes! Pag Santa Ligaya to, naperdensyan. Nasira daw, ante. Wala kayo, nasira daw. O yan o, hindi siya matawiran kasi ang lakas ng agos. Ayun na. Butang-butangan ta kami. Huwag nyo kaming takutin eh. Takot na kami talaga! Yan guys, medyo mabigat kasi hanggang dalawa lang talaga. Mahirap hilahin yung lubid.
Matigas yung ano. Dito ha, dahil mas maraming pupunta dito. Bihira yung gumaganon. Dalang. Dito. Wala, na-traffic na kayo dyan. Nalagi na may pa. Diyan na lang daw kayo. Diyan na lang kayo. Hindi na kaya, George. Mabigat po kami. Ha? Bigyan ng tinola yan. Oo, ang hirap din kasi yung kanila. Lit lang. Oh, baka masip. O, yan na, sige. Ha? Sinasakay lang kami. Sabi niya, paigupin na lang daw ng sabaw ng tinola. Sabi ko, isa lang muna at dalawa yung mahuli. Wait lang daw. Yan, nahirapan tuloy sila kuya. Sorry, pinasakay man kasi kaming Huwag mo lahat. lang ibabay sa bayanan, te. Magbaba ka muna. Ay, Pagkatapos Wala po, pa pong alas 5 yan. Hanggang break, ano ka sa po? mabigat na yan. Tayo doon. Kailangan kawayan dito. Oo, wala namang ilaw. sila o, tatlo naman o, sila naman pahirapan niya. Ay! Bakit? Bakit nagbaba? Nagbaba man. Na, nag-up and down sila. Mabibigat. Malakas. Yan, bigyan din natin sila kuya guys ng ano pameriendang tinola. Igot siya ba? Kasi kanina umuulan eh, kaya ano, masarap humigop ng sabaw, eh biglang umaraw. Pwede na rin ah. Nilagyan mo yata ng asin yung kanina. Yan kuya, kain muna kayo para may lakas, magila. Para hindi tayo hapunin kasi hanggang alas 5 lang daw sila. Magpapahinga na rin. Akin na to. Oh. Opo. Alas 3 pa lang naman. Sa atin ba ito? Baka hindi eh. Sinong magsusunod? Kainit. Akin nga yan. Ay, may hawakan. Dalawa dapat dyan. Dahil saan si Pasing at saka si Eko. O, gantihan nyo rin sila eh. Kasi ganti-gantihan lang. Dito ka muna sa baba na, Je. Di kuya, mga amasuna rin to. Mga amasuna man kami. Konti pa sa Pagbitbitan na lang. Wait lang, George. Diyan na lang. Diyan, dito. Tubig ko yan. Kahit saan kuya? Kainin niyo na muna yung kuya. Maglamig kayo yung tinula. Sige. Kuya, wag kayong mag-alis dyan nang di kami nakakauwi. Wala pa man kami pamasahe. Sige po. May na yung pamasahe namin kuya. Pagbalik. Dito ang daan kuya. Diretso lang. Pasaan ba itong pan natin daan? Danlog upan na ba yan? Yan lang. Paglabayan sa tingnan niyo dyan. Baka matagalin ang pamilya. Diligwan ti danong ti waeg. Karaya.
Ganyan pa yung mga chinilas niyan ko. Kadulas-dulas. Dapat may megaphone tayo. Mga ba? Sila kayo. Magsilabi. Natin lahat yan. Ang layo pa guys. Wala pa kami nakikitang kabahayanan. And kaya kapag malalim ang ilog, hindi muna pinapapasok ang mga estudyante. Kasi nga mahirap tumawid. Tubig, no? Kasi maganda magtanim ng gulay. Oh. Pahinga muna tayo. Ano tayo dito sa Kakurati, guys? Mabigat yung dala namin ni Gigi. May NPA dito. Si Commander JJ. Dito ka magpahinga sa Saraya. Hoy, naalala ko. Natsambahan natin ngayon ko. Yung, Bigla may mag-inkwentruhan. ay. Tapos napagkamalan ako. Dito yung madala namin. Kadami yan. Ate, nawala na kami mga ka-dragon. Saan ako pinagdala? Oo, yan. Sunsunin natin. Mapalayo tayo nito, ah. Hindi, ako ay isipin nyo hanggang alas 5 lang tayo. Bakit makakabay? At wala na magkakaante. May mababaw man doon sa baba. Ha? Hindi daw konten. Sursurin na natin to makarating tayo sa may Batol Litaw. May balik kami yung tricycle. Ay, boy. Ha? Kainit. Maligo muna tayo. Hanapin niyo yung pinaglaanan ng karusa. Nawawala na tayo. Nawawala na. Damit mo ang tayo. Pagdating doon mga ka-dragon, pati kami magkain na rin at nagutom na rin kami. Ayan o, papasok dyan ang tayo. Ang tayo. Diyan! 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 Pa naman yung marami. Ay! Yung sabaw niyo! May tawan tayo. Meron nagda. Silipin mo. Kalabaw. May ta! Silipin mo muna. Ano ba? Ayusin mo. Sige. Magtayang tayo. Pindaanan ng karusa o. Pagasto o. Kuya, saan ang danlog? Ang labayan. Hali! Diyan saya. Sana. Dito daw sa baba. Kuya, anong mas malapit? Danlog o Panlabayan? Danlog. Ilang oras pa Oh, mas malapit ng danlog. Mga dalawang ito? oras Sana daw. ako sila kuya o. Basta diretsuin lang? Okay, thank you. Magpakain kami, kuya, dyan. Dyan sa tribo nyo. Sa tribo namin? Oo, danlog. Ano kayo, Jet po? Thank you Diretso po. lang po, kuya. Oo, diretso lang. Malapit na? Medyo malapit na rin. Pagdating din dito kasi may daan. Siyempre sa kanila, Jay, malapit na yon. Tayong panit. At mabilis sila Ano, maglakad. magsukso ay sukso sila dun sa Talaiban. Hala, kadaming nagtubong pine tree, oh. Ganda. Mabigat din sa'yo. Tuloy yata yan, ano pala tayo? Buti yung kaldero mo, mabigat. Kwan lang lata ito sa akin. Sulit yung kaldero niya. Kabigat yung pan na yan. Dito kaya yan? May karusa man dito. O basta tanda ng karusa yung daanan niya. Ayan, oh. Para kung nawala na yung pan ng karusa. Ay, Paglabas sa pag wala na yung bakas ng karusa, maghinto na rin tayo. kahayo pa yung nakasya. Oh, may bitbit ako mga kadrago na. Baka sabihin nyo, wala akong bitbit. Isang kaldero yan. I-bash nyo na naman ako, ha? Babae man pa tinulat na makapagpanganak papaya. Eh, may nasalubong tayo. Magtago kayo, may baril. Ginis na tayo. Ganti rin, isa may tanong iba niya talaga ako padaanin eh. No, lang guys. Pahipahinga. Baba. Sikit ulo, mainit, George.
Malayo pala, malayo. Ginom mo tayong tubig, George. Ay! Ayan si ate, ano yung dala mo tayo? Tayo walang kabuti dito? Walang kabuti dito? Ayun pa naman po. Ay, ito si ate pala eh. Ha? Ikaw yung pinakain namin ng lumi doon, no? Samahan mo kami? Ay, marami kayong kabuti tayo? Wala. Magkuhan lang ako doon, Saan ka magpunta eh? magtalukan doon sa taas. Di malapit na yung kabahayan dito? Doon yung bahay niyo? Kung dyan na mamaya magkuhan. Ay, na mga poste ng kuryente, oh, di malapit na. Matanaw na rin namin. Magkuhan kayo pagkain daw doon. Kain po ng mga ano dyan? Tinulang manok. Butang ka ng ulan. Talukan. Sige po. Patubig na yun. Patubig ka. Una yun. Ang lakas ng tubig tayo. Ang kalabaw dito. May nagsuga na tayo. Talamlain. Mag-ano na yung ulo ko sa? Hindi ba? Naluto na yung ulo ko. Naluto na yung utak mo. Dito kami kasya, pam na. Ayun, nakikita ko ng sityo Danlog. Galit mo, George. Hindi ko maabot, George. Kasakit na sa ulo. Today is Sunday. Walang day off. It's okay. We're happy. Kababayan! Kayo na ho ang lumapit! Dahil hindi Masaya kami sa ginagawa namin. danon! Oy. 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 Baka may matikarong tayo mani dyan. Sabi pa ng lalaki, doon tayo matulog. Magbalik pa ulit tayo dito pag nakaluto tayong pizza. Papizza naman ni Manong Bartos. Sunod naman. Biruin mo itong nilalakad ng mga estudyante na to. Umaga hapon. Layo din ah. From school yun. Ito nga, dyan sa tramline hanggang dito malayo na. Buli nagpapahinga. At sakto eh, naluto na talaga yung papaya. Kalimbong na natin ang ating kaldero. Wala na naman naman. Aming tanim nilang kadyos. Akin yan. Mag-yakult muna tayo guys. Buti ako may baon. Bigay na rin kami dyan guys sa school. Pero hindi siya ganito. Summer noon. Kaya napapasok ang sasakyan. Nakapasok yung aming traktora. Ngayon talaga hindi. Walang sasakyan na Pero hindi pa tayo nakabigay sa kabahayan talaga din, no? sa school lang. Sa school. Doon kami guys nung isa, doon sa malayo, yun, saan ba yun? Sa Panlabayan, doon nakapakain tayo na may mga binigay tayong yero. Malayo yun pala. Ang tanong na ba yan? Malayo yung pa kayo gusto niya, ano? Hawa na, rabi tayo gawin daw. Sarhan na tayo. Paano kung maglangoy ka doon sa pond? Sa ilaw. Kaya tayo doon? Diretsuhin mo man lang yan, di ba to ilin ang labas Batul mo? litaw na. Ay, hindi tayo magbayan doon. Dito ko lang magdaan. Wanted! Ang tara, susunod Tara na. Sa ulo ko rin to, oh. Wala pa eh. Ning salit niya naman. Dalawang beses siya magkaroon kaya. Buti walang sabaw yan. Talaga eh. Kung wala, nag-iisa.
Excited yarn. Hindi pa rin sila mag-uwi kasi hindi pa tayo nagbayad eh. Uwe, paldo rin sila sa atin. Magkano isa? Yung kaldero daw 10. May bayad pa tong kaldera? Malapit nang magsayad ang dila sa lupa. Ayan, natatanaw niya na ba yung school ng elementary? Dahil kami natatanaw na. Ano, may raro. Si tata. Ay, Nakulay pa. Yung nag-ararong nakapugi. kala ko nakabahag. Nakabag man. Hindi. Nakabahag. Yan, simulan nyo na. Next, simulan mo na ang... Yan, bigyan nyo si tatay at nag-aararo siya. Kuya! Ayun kayo! Dali, samahan nyo kami mag-picnic. Picnic kami, dali! Kami dito! Dali! Ha? Tinula. Magkain! Hindi, magsandok na ako, dali. Tinula. Tinulang manok. Na may papaya. Ayaw, maglabas ka ng panaw. Ngayon guys, nagtatanim sila. Para mabawasan yung dala namin. Kanin at ulam na yan. Yung kaldero niya. Uwe, para magaan. Tama dyan. Ilan sila? 1, 6. Uwa. Pangalawa kayo sa surte. Tinola yan, kumakain ba kayo tinola? Yes, of course. Yes, of course. Magic ko ma. Guys. Ay, si kuya, oh. Bigyan nyo rin si tatay. Nag-ano? Nagatanim ba kayo kuya? Nabutan naman na kayo. Oo. Ito ay, hindi na. Sahod ulan kasi dito eh, no? May isda siguro dito. Kaya, nahuli na. Nagtangarian na ba kayo? Nagtangarian kayo? Kino na yan? Wala pa. Alas 12 kami alas 11 ako? Alas 12, hindi kayo nagtangarian. Alas 12 kami naghahuli. Ano? Sarap? Opo. Gusto ba? Hindi pa siguro kayo nagtanghalian. Nagtangal niya po. Oh, pero kulang. Sensi pa lang. Kulang pa rin. Pinaka-merienda nyo na yan eh, no? Nunay.